kami sa loob. Ayoko na. The maze run. Ayoko na. Diyos ko, pagod. Stay high for the most of time. Meet a stranger, jump right in your climb. Waking up on your sofa. Diyos ko, pagod, nawawala yung mga departure card, may immigration. Ayoko nang mag-Manila, guys. Ayoko na. Naiwan na kami ng plane, kami na lang yung hinihintay. Grabe! Cebu Pacific, ipadbilang 56759, patungong Jakarta, Indonesia, nang panauli lamang nalipad na ito na aming manatili sa loob ng aeroplano. Nandito na kami guys, nakahabol pa kami. Kanina nawawala na kami ng pag-asa na makapunta sa Indonesia kasi super late na kami. Pero thank God, we're already here. So we will update you when we are already in Indonesia. Estimate arrival time at 11:05 p.m. local time in Jakarta, Indonesia. So guys, we just arrived at Indonesia exactly at 11:50 p.m. So nandito ako ngayon sa Baguio sa airplane. So see, so this is how Cebu Pacific Air welcomes you to 𝑭𝒂𝒄𝒆𝒃𝒐𝒌 International Airport in Jakarta, Indonesia. So we just arrived here at Indonesia. So yeah, it's 11 p.m. pa lang here kasi there's a time difference ng 1 hour. Natatakan na yung mga passport namin ng Indonesian 𝒂𝒄𝒆𝒃. So, batakan nitong namin, travel namin dito sa Indonesia kasi walang tulog, tuloy-tuloy lang yung biyahe hanggang Monday. So, for the sake of traveling, wala pa kaming kain nito. So, gusto ko na ng mang inasalo kaya Jollibee. So we're here already pero hindi pa rin namin alam kung ano yung gagawin namin. Tambay-tambay lang muna kasi yung next step namin mamaya pang 5 a.m. So matutulog muna kami sa airport. Ayaw magpabook ng hotel yung kasama ko kasi nagtitipid kami. Ganito yung mag-travel. Hindi porket nagta-travel ka ay anuhin mo na lahat ng pera mo. Kailangan be wise sa paggasta ng pera mo or else wala Ang matitira sa'yo. True. Kain muna kami, kaya wala kaming pera. So guys, ito lang yung pera namin na nandito. $20. Saan kami dadalhin ng $20? Kasi kanina, na-late kami at lahat-lahat. So hindi na kami nagpapalit ng pera. Nakalimutan na namin at wala ng oras. So tingnan natin kung makakakain kami dito sa $20 na to. Kapampangan. Nasi. Hello, this is my first meal here in Indonesia. So
So, parang Kapampangan din yung ano nila kasi nasi yung tawag nila sa rice nila. So, magkalapit yung mga language natin sa kanila. So, look, it's nasi yummy. Kapampangan ya girl. Nasi yummy. So, ayun guys, na naman update as of this moment, 1 a.m. na dyan sa Pilipinas at 1 a.m. dito tapos 2 a.m. dyan sa Pilipinas. Yung wifi namin wala pa rin, naghihintay kami at saka nakakatakot kasing magtanong sa mga locals dito. Mapang-judge kasi kami. So, yun, kailangan namin mag-grab papunta sa Gambir Station. And then, Gambir Station to Bandung. Walang tulog to, talagang batak yung lakad namin dito. We're here already at Gambir Station, guys. So, as of this time, 2 a.m. pa lang. So, yung departure namin is 5 a.m. papuntang Bandung. So, hindi talaga kami natulog. At walang tulog. Bukas pa lang yung tulog namin ng gabi. So, go lang ng go. Sana makaya namin hanggang Bandung to. Ayan guys, so yung mga pera dito ay milyon-milyon at thousand-thousand. Nagpapalit kami ng 10,000 pesos. Tapos yung nakuha namin ay, magkano nakuha natin? 2 million. 2 million 200,000. Indonesian dollars. Yung pera nila is called rupiah or IDR. So bawat bumibili kami, 24,000, ganyan. So yung in-order namin sa McDo ngayon is 1-piece chicken with drinks that is 32,000. I-convert nyo na lang. Hi guys! So it's already 4 a.m. and we are about to depart Gambir going to Bandung. So walang tulog as in, naghilamos lang kami sa toilet doon. Tsaka wisik-wisik lang. Ay! Wisik-wisik lang kami. So guys, update as of this moment. Nandito pa kami sa train, walang tigil. So yung mga nakikita nyo na day 1 and day 2 namin, nasa transportation kami. Mamaya makikita nyo na yung nature side ng Indonesia. Kasi dapat sa Jakarta kami, pero pinili namin magstay sa Bandung kasi iwas traffic jam. Bye! So guys, malapit na kami sa Bandung. So doon may magsusundo sa amin kasi nagpabook kami sa group. 3 hours na naman yung biyahe namin papunta sa mga tourist spots. Yun na yun, magpipicture-picture na kami. Hindi nyo na makikita na nasa loob kami ng mga transportation. Pero itong nasakyan namin, okay to. Walang traffic, walang stress, may aircon, malinis. Yun, nakatulog kami kahit saglit lang. So this is Argo parang yan. Yun yung pronunciation nila. Update guys, di pa kami nagtututbrush na to. Mula pa ng Friday ng afternoon. So makakapag-toothbrush pa lang kami pag nag-check-in na kami sa hotel ng mamayang gabi. Okay lang kasi di nyo naman maaamoy ganda sa akin. Trying to stay inside the line.